Hindi sapat ang pagiging mayaman sa pera o salapi. Dapat mayaman ka din sa mabuting asal at mabuting ugali. Napaisip ka na ba kung ano ba talaga ang sukatan ng tunay na yaman? Alam natin na maraming tao ang naghahangad na maging mayaman sa pera o salapi. Pero, Beshi, hindi ba't may iba pang yaman na mas mahalaga pa dito? Hindi sapat ang pagiging mayaman sa pera o salapi. Dapat mayaman ka din sa mabuting asal at mabuting ugali. Usapang deep tayo ngayon tungkol dito at kung bakit mahalaga ang yaman ng karakter kaysa yaman ng bulsa. Tara, kabeshi, deep dive tayo. Una sa lahat, kabeshi, isipin mo to, yung pera. Kahit gaano pa karami, hindi nito mabibili ang tunay na kaligayahan, respeto at pagmamahal. Oo, maaari nitong ibigay sa iyo ang comfort at luxury, pero yung mga bagay na to, temporary lang. Ang tunay na yaman, yung hindi nawawala kahit kailan yun, ay yung yaman ng puso at isip. Alam mo, Beshi, yung mga taong mayaman sa mabuting asal at ugali, sila yung mga taong nag-iiwan ng marka sa puso ng iba. Yung tipong kapag naaalala ka nila, hindi yung mga material na bagay ang una nilang naiisip, kundi yung kabutihan ng iyong puso at linis ng iyong intensyon. Yung mga ganitong klase ng yaman, hindi nababawasan, bagkus, lalo pang nadadagdagan habang ibinabahagi mo sa iba. Pangalawa, kabeshi, yung pagkakaroon ng mabuting asal at ugali, ito yung tunay na nagpapayaman sa ating pagkatao. Yung pagiging honest, mapagkumbaba, mapagbigay, at maalaga sa kapwa, yan yung mga katangian na hindi kayang sukatin ng anumang halaga ng pera. At alam mo ba, Beshi, yung mga taong mayaman sa ganitong aspeto, sila yung mas nakakatulog ng mahimbing sa gabi dahil alam nilang wala silang natatapakan na iba. Pangatlo, kabeshi, yung pagiging mayaman sa mabuting asal at ugali. Ito rin yung legacy na may iwan mo sa mundo. Hindi yung mga ari-arian mo ang magiging batayan ng iyong pagkatao, kundi yung kung paano mo trinato ang iyong kapwa. Yung mga gawaing kabutihan, yan yung magpapatuloy na mabuhay kahit wala ka na. Kaya, kabeshi, habang naghahangad tayo ng yaman sa buhay, huwag nating kalimutang mag-invest din sa mga bagay na hindi kayang bilhin ng pera. Yung pagiging mayaman sa mabuting asal at ugali, yan ang tunay na kayamanan na dapat nating pahalagahan at pagyamanin.